Marami ka din bang sana sa buhay mo ngayon? Oops, hulat anay! Nakapamako ka na? Si Sir Maricar po ini. Hamos! Paniaga kita! Sa dami naman magagandang pinopost sa mga social media sites, mga bagong gamit, may bagong love life, may nagpropose, may kinasal, at marami pang iba. Siguro lahat tayo ay natutuksong sumigaw na katagang ito. Hindi wow, hindi ang galing, hindi maaaring hindi rin praise God, aleluya, kung hindi ang mga katagang sana all rich, sana sikat, sana all nakaka-travel, sana all meron yan, sana all may forever. Sana all, sana all. Ngunit kung titingnan natin, obviously, ang sana all is a combination of Filipino and English language, di ba? At kung itatype daw ang sana all sa Google search, ay may 534 million searches dito. And I can't help but wonder, saan nagmula at ano nga ba ang pakahulugan nito? Alam niyo po ba, na ito raw ay nagmula sa pahayag na sana nawa ang lahat ay magkaroon ng katulad ng ganyan. Mahaba, no? Hanggang sa ito ay napaikli ng napaikli. Sana lahat may ganyan. Sana lahat ganyan. Sana lahat. Hanggang sa naging sana oil. Wait, meron pa. Meron pang China oil, di ba? Pero naisip ba natin ang pakahulugan nito? Study says po na ang paggamit ng sana oil boils down to 3 reasons. First, it is an expression of indirect way of showing envy or conveying jealousy. Inggit na meron ang taong iyon at wala ka. Second, genuine desire na gusto talaga niya magkaroon ng bagay na iyon. And third, sana all is also an expression of respect sa kung anong meron at narating ng iba. Parang, how to be you po? How about you, my sisters and brothers? Ilang beses ka bang napasana all? How about you? Alam mo bang sa umpisa pa lamang ay wala na dapat tayong ika-sana all? Bakit po? Sapagkat si Jesus nga na ipinanganak na sa isang sabsaban, di ba? Ni minsang hindi tumingin sa iba at hindi nagsabing, sana all mayaman. Si Jesus na minsan na hindi tumingin sa mga pagkukulang at hindi nagsabing, sana all. Kung hindi ay ibinigay lamang naman niya ang all. Kasi po mahal niya ang all. At dahil sa ibinigay na nga niya ang all, si Jesus ay maaari nagsasabi sa atin ngayong, sana all marunong makontento. Sana all mahalin ang lahat. Hindi lang ang mga mababango. Hindi lang ang mga sikat at mayayaman. Hindi lang ang mga malalakas at magagaling. Sana all mahalin ang mga dukhang nasa laylayan ng lipunan. Sana all mahalin ang mga may sakit. Sana all mahalin ang mga taong walang nagkakalinga. Sana all mahalin ang kalikasan. Sana all maging mapanuri at responsabling mamamayan. At meron pang huli. Sana all registered voters na, di ba? Sana all marunong manindigan. Sana all palaging pipiliin ng tama. Sabi nga ng aming founder na si St. Vincent de Paul, go to the poor, you will find God. Kaya mga kapatid, reach out. Tumugon sa panawagan ng simbahan na katulad ng ating Diyos. Abutin natin ang iba ng pagmamahal. That may we all courageously desire to choose to go beyond sa ating mga comfort zones and preferences. Ang kaligtasan ay para sa all. Si Jesus ay para sa lahat. Hindi na tayo dapat na humihiling na sana all. Dahil ang all na nga, all out si Jesus sa pagmamahal niya. For all ang kaligtasang dala niya. Kailangan lang nating maniwala at magtiwala sa Kanya. All na nga eh, kung papayag tayong kasama tayo sa all.
Wala na rin sana tayong ibang hihilingin pa dahil si Jesus ay sapat na. Hihinto na tayo sa kakasana all natin kung meron tayong Jesus na talagang all natin. And so we pray. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, give us the grace to desire nothing else but to love and serve you. Nawa, ikaw lamang ang aming maging naisin ng aming puso. Ikaw lang, ikaw lang. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.